Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Heston. Taong 1988, Gingogog, Misamis Oriental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagmamay-ari si Heston ng hekta-hektaryang lupain ng lansones at kakao. Isa siya noon sa mga nagnenegosyo ng prutas sa kanilang lugar na inaangkat pa sa ibang bayan. Dahil sa negosyo noon ni Heston, kung kaya't nagkaroon siya ng kaginhawaan sa kanyang buhay. Marami din siyang natutulungang tao sa kanilang lugar sa pamamagitan ng pagkuha dito bilang mga katulong at bantay sa kanyang lupain. Sa ilang taong paghihirap ni Heston sa kanyang mga lansones, hindi niya inaasahang lalaki ng husto ang kanyang kinikita at negosyo. Nang magkaroon siya ng karagdagang salapi, gumawa siya ng isang malaking bahay malapit sa kanyang orihinal na tahanan upang magkaroon ng titirhan ng kanyang mga trabahador at iba pang mga kasambahay. Labis naman itong ikinatuwa ng mga tauhan ni Heston sa kadahilanang hindi na nila kinakailangang magtiis sa mga barong-barong habang nagbabantay ng mga lansones. Sa pagsapit ng araw ng anihan, maraming tumungo sa lupain ni Heston para makiani. Hindi naman niya nagawang pigilan ang mga ito sa kadahilanang nangangailangan din yon ng salapi. Mas pabor pa nga yun kay Heston na marami siyang trabahador para naman kahit papaano'y makakagawa pa ng ibang trabaho ang kanyang mga personal na katulong. Bago sumikat ang araw, nakahanay na ang lahat ng manggagapas ng lansones at kakao. Karamihan sa mga ito ay binata sa kadahilanang hindi rin biro ang pagsungkit ng mga lansones, lalo't pat kung sa mga matataas na puno ito naroroon. Kinakailangan din yon akyatin paminsan-minsan upang masigurong naubos na nila ang bunga ng mga ito. Dahil sa mabuting pamumuno noon ni Heston, kung kaya't naging tapat sa kanya ang kanyang mga trabahador at hindi naging suwapang sa katawan. Mga kaibigan, pakiiwas-iwasan munang kumain ng lansones habang nag-aani. Mas mabuting matipon natin ito ng husto para magkaroon tayo ng magandang kita. Tandaan ninyo na kapag kumulang sa kilo ang inaasahan kong bunga, maapektuhan dito ang inyong mga sweldo. Magtrabaho tayo ng maayos para magbunga din ito ng maayos. Paalala ni Heston sa mga trabahador habang naglalakad-lakad sa harapan ng mga ito. Nang marinig ng mga trabahador ang kanyang sinabi, sumang-ayon lang naman ang mga ito habang nananatiling nakatayo. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na pinaumpisahan ni Heston ang pag-aani ng mga lansones. Sa pag-alis ng mga taong aani sa kanyang mga itinanim, mariin naman niyang pinasubaybayan ang mga ito sa iilan niyang mga pinagkakatiwalaang tao. Yon ang magpapanatili ng kahusayan sa kanyang lupa upang maiwasan ang anumang kaganapan na hindi nila inaasahan. Magmamasid din ng mga ito kung merong mga trabahador na pasimpleng nagnanakaw ng mga bunga para naman kahit papaano'y maging patas ito sa lahat. Sa paglipas ng oras, maigting ang ginagawang pagbabantay ng mga tauhan ni Heston sa kanyang lupain. Maging siya noon ay nag-ikot-ikot na rin para lamang masigurong maayos ang pag-aani ng kanyang mga napahintulutang trabahador. Habang nasa kasagsagan noon ang paglilibot si Heston, bigla naman siyang natigilan sa kanyang paglalakad nang masipat niya ang isa niyang pinagkakatiwalaang tauhan na kumakaripas ng pagtakbo papalapit sa kanilang kinaroroonan. Oh, Bok! Anong atin? Bakit parang nagmamadali ka? Bungad na tanong ni Heston dito. Amo, may mga trabahador kahong nagnanakaw ng lansones. Ilang ulit ko na silang sinabihan na ibalik sa lalagyanan ng mga bunga, pero wala eh. Hindi ako pinapakinggan. Inuudyok pa ako ng mga itong magsumbong umano sa'yo na para bang nakikipagbiroan. Paliwanag naman ng kanyang tauhan paglapit nito sa kanya.
Nang marinig ito ni Heston, hindi na siya nagdalawang isip na puntahan ng mga manggagawa sa kanilang kinaroroonan. Kampante siya noong walang mangyayaring masama sa kanila, gawa ng marami sila noong magkakasama. Sa pagdating nila sa sinasabing lugar ng kanyang tauhan, agad naman nilang nasipat ang dalawang binata na panayang pagkuha ng mga lansones. Ang isa sa mga ito ay naroon sa itaas ng puno na siyang nangunguha ng mga bunga nito na hindi maabot ng kanilang panungkit. Pagkumpirma noon ng kanyang tauhan na yon ng mga lalaking nagnanakaw ng kanyang mga lansones, agad naman niya itong nilapitan habang marahang nagsasabi ng, "Wala namang kaso kung kumuha kayo o magnakaw. Ang sa akin lang mga iho, hindi ako ang maapektuhan nito kundi ang mga kasama ninyo. Kaya ako nagpapaani sa inyo para makatulong, hindi para magpahirap. Pero kayo din, kapag bumaba ang salaping inyong kikitain, wala kayong masisisi kundi ang mga sarili ninyo. Kawawa naman yung mga tao ditong nagtatrabaho ng tapat at tama." Huwag mo nga kaming pagsalitaan ng ganyan, Manong. Kilala namin ang daloy ng dugo mo. Sa panlabas na anyo, isa kang mabuting tupa. Pero sa kaloob-looban mo, tinatawanan mo kami. Tsaka isa pa, hindi talaga kami dito pumunta para mag-ani. Naparito kami dahil balita namin sa mga lansones mong itinanim, naninirahan ng isang natatanging binhi. Sagot naman sa kanya ng binata. Nang marinig ito ng mga tauhan ni Heston, walang sabi-sabi, agad naman nilang hinawakan ang dalawang kamay nito at binte. Tinakpan din nila ang bunganga nito upang masigurong hindi na nun makakagawa pang mag-ingay sa paligid na maaaring makapukaw ng atensyon ng ibang manggagawa. Matapos itong gawin ng mga tauhan ni Heston, agad naman nilang pinababa ang isa pa nitong kasama upang palayasin sa lugar. Bale, dumaan sila noon sa ibang bahagi ng anihan nang sa gayoy hindi sila makita ng iilang mga taong abala sa pag-aani. Habang naglalakad sila Heston, panay naman ang kanilang pakikipag-usap sa mga binata. Paulit-ulit nila itong tinatanong sa sinasabi nitong natatanging binhi, subalit sa kasamaang palad, hindi ito naibahagi sa kanila. Halos lahat ng kanilang tanong noon ay tinatawanan lang ng mga batang yon na parabang isang biro lamang para sa kanila ang ginagawa ni Heston at ng mga tauhan niya. Nang hindi na maatim ni Bok ang pakikipaglokohan ng isang binata sa kanila, bigla naman niya itong inundaya ng suntok sa dibdib na siyang naging sanihi upang mapabagsak yon sa lupa. Matapos masipat ni Heston ang ginawa nito, agad naman niyang niyakap ang kanyang tauhan habang inilalayo sa mga binatilyo. "Bok, ano ba? Mga bata lang yan eh. Hayaan mo lang sila. Tayong nakakatanda. Kaya tayong dapat umintindi." Wika ni Heston habang hinahawakan ang kanyang tauhan. "Pasensya na ho kayo, Ginoong Heston. Hindi ko lang ho kasi matim na binabalahura tayo ng mga lapastangang kabataan na yan eh. Mukhang hindi naturuan ng kanilang mga magulang ng mabuting asal." Sagot naman ng kanyang tauhan. Matapos nitong makapagsalita, hindi na noon sumagot si Heston sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na tama lang ang ginawa ni Bok sa mga ito. Sa pagdating nila sa labasan ng taniman, agad naman nilang pinakawala ng mga binata na siya namang dali-daling kumaripas ng takbo. Habang lumalayo ang mga ito sa kanila, nasisipat nila yung panakanakang tumititig na parabang naninindak. Hindi naman yun gaanong pinansin nila Heston sa kadahilanang nakahanda sila sa anumang asuntong ipapataw ng mga binata sa kanyang mga tauhan. Malinis din noon ang kanilang mga konsensya, gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na nasa panig sila ng tama. Kinahapunan, matapos ang isang araw na anihan, halos hindi mapigilang magalak ni Heston dahil sa kanyang nabalitaan.
Kumpleto kasi noon ang kanilang naging ani ng lansones at kakao sa kabila ng pangingialam ng mga binatang kanilang nadakip. Bago niya tuluyang paalisin ang lahat ng kanyang mga trabahador, sinigurado niya munang nabigyan ang mga ito ng sapat na sahod para sa buong araw ng kanilang pagtatrabaho. Nang makaalis na ang mga ito, agad namang ipinasok ng kanyang mga tauhan ang lahat ng ani sa loob ng kanilang imbakan. Kinagabihan, dahil sa wala namang ginagawa noon sila Heston, napagpasya nilang mag-inuman sa labas ng kanilang bakuran. Kasama niya noon ang lahat ng kanyang mga tauhan para naman kahit papaano'y maging masaya ang kanilang pagdaos ng munting salo-salo. Ginoong Heston, sa tingin niyo ho, babalik pa kaya yung 2 binatang pinalayas natin kanina? Nag-aalala ho kasi ako sa mga yon. Baka magsampa ng reklamo laban sa inyo. Wika ni Bok habang umiinom. Hindi na siguro yun babalik, Bok. Hayaan mo lang. Wala naman tayong dapat ikatakot eh. Ginawa lang natin ang tama. Kahit sino naman siguro magagalit dahil sa kanilang ginawa. Sagot naman ni Heston. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nabaling ang kanilang paksa sa sinabi ng binata ukol sa natatanging binhi ng lansones. Dahil sa may alam noon sa mga mutya ang isang trabahador ni Heston, kung kaya't naging seryoso ang kanilang usapin ukol sa bagay na yon. Ayon sa kanyang trabahador, totoo umano ang mutya ng lansones, subalit hindi pa siya nakakasilay ng kahit isa sa mga ito. Naikwento din yon ng kanyang ama sa kanya na kadalasang napapasakamay ng mga antingero ang mutya, gawa ng napakarami nitong taglay na abilidad na maaaring gamitin sa panggagamot at pakikipagdigma. Matapos itong marinig ni Heston, bigla naman itong tumawa ng malakas dahil inaakala niyang isang biro lamang ang inilahad nitong impormasyon sa kanya. Marami din akong alam na mutya. Ay, mga matatanda talaga, no? Lahat ng mga bagay na naiiba sa kanilang paningin, nilalagyan nila ng hiwaga. Baguhin niyo na ang inyong paksa. Baka maging mga antingero pa tayo dito mamaya eh. Pabirong sagot naman ni Heston. Nang marinig ito ng kanyang trabahador, ninais na lamang itong tumahimik at uminom. Alam kasi nito noong hindi interesado ang kanilang amo sa ganoong paksa, gawa ng lumaki itong purong material na bagay lamang ang pinaniniwalaan. Sa paglalim pa ng gabi, halos hindi na makaupo ng tuwid sila Heston, maging ang kanyang mga tauhan. Ang iilan sa mga ito ay tulog na, habang ang iba naman ay patuloy pa ring umiinom. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan si Heston sa pag-inom ng alak nang marinig niya ang kanyang mga aso na nagsisitahulan. Pagsipat niya sa labas ng kanilang bakuran, bigla naman siyang napatayo nang makasilay siya ng 2 matanda na nakatitig sa kanilang kinatatayuan. Sa likurang bahagi ng mga ito ay nasipat nila ang 2 binata na siyang nadakip nilang nagnanakaw sa isang puno ng lansones. Boy, tumayo ka nga. Tingnan mo, narito ang mga magulang ng binatang iyong sinuntok. Halika, lapitan natin sila. Kausapin natin at tanungin natin kung ano ang problema. Wika ni Heston, pagtayo nito sa kanyang kinauupuan. Nang marinig naman yon ng kanyang tauhan, bigla naman itong napatayo sa kabila ng ilang bote na nitong alak na naubos. Habang naglalakad sila papalapit sa mga ito, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga bagay na nais nilang maitanong sa matanda. Magandang gabi sa inyo. Kung may reklamo kayo sa ginawa ng tauhan ko, siguro naman, pwede na natin itong ipagpabukas na lang. Nagkakasiyahan kasi kami ngayon at wala kaming balak mapag-usapan ng mga seryosong bagay at mga hinaing ng inyong mga anak na lapastangan.
Bungad na wika ni Heston paglapit nito sa dalawang matanda. Nang marinig naman yon ng mga magulang ng dalawang binata, bigla naman itong napatitig sa kanila ng seryoso habang nananatiling tahimik. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang binuksan ng matandang lalaki ang pintuan ng kanilang bakuran, sabay sabi ng, Mukhang hindi nyo yata alam kung ano ang kasalukuyang sitwasyon na inyong kinakaharap. Kung ako sa inyo, maging mahinahon kayo para naman mapayapa ang ating pag-uusap. Nang marinig ito ng kasama ni Heston, bigla naman itong sinara ang pintuan ng bakuran ng kanilang amo. Dahil sa ginawa nito, kung kaya't napilitang lumabas ang matanda upang hindi maipit. Matapos ang mga pangyayari, mabilis na naman yung naglakad papalayo na siya namang paulit-ulit na sinisigawan ng trabahador ni Heston. Huwag na kayong babalik, mga storbo! Kung meron kayong reklamo, doon kayo magreklamo sa barangay! Dahil sa sobrang kalasingan noon ng dalawa, kung kaya't hindi na nila naisip ang mga masasamang kataga na lumalabas sa kanilang bibig. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad naman silang bumalik sa kinaroroonan ng kanilang nag-iinumang kasama upang ipagpatuloy ang kanilang pagsasaya. Sa paglipas pa ng mga oras, hindi na naisip nila Heston na papalapit na pala ang hating gabi. Patuloy pa rin sila noong nag-iinuman ng walang patid hanggang sa dumating ang puntong makarinig sila sa himpapawid ng mga nagsisikumpasang pakpak. Dahil sa pangyayaring yon, bahagya muna silang natigilan sa pag-iinuman upang mapakiramdaman ng buong paligid. Bok, ano kaya yon? Tanong dito ni Heston. Di ko rin ho alam, Ginoong Heston. Parang mga uwak ho ata. Sagot naman ng kanyang tauhan. Nang marinig ni Heston ang sinabi nito, bigla naman siyang napaisip sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na wala namang uwak ang maaaring lumilipad-lipad sa langit ng ganoong oras. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napahandusay si Heston sa lupa nang masipat niya ang 4 na dambuhalang ibon na nakakalipad sa kabila ng pagkakaroon nila ng hindi gaanong karamihang balahibo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, bigla naman silang napatakbo sa loob ng bahay nang masipat nilang papabulusok na ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Tanging ang nakapasok lamang noon ay ang mga gising pang tauhan ni Heston at ang iba namang nakatulog na dahil sa kalasingan ay hindi pinalad na makapasok. Bagaman nag-aalala sila noon para sa kaligtasan ng iba pa nilang mga kasama, wala silang nagawa kundi ang maghintay hanggang sa tuluyan ng makaalis ang mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, tanging pagyuko na lamang ang kanilang nagawa nang makarinig sila ng isang napakalakas na pagkumpas ng pakpak sa itaas ng bubong ng kanilang bahay. Matapos ang mga pangyayari, bahagyang nakarinig sila ng isang mahinang pagsigaw hanggang sa biglang tumahimik ang buong paligid. Paglabas nila Heston, laking gulat na lamang nila nang hindi na nila magawang matagpuan ang dalawa nilang kainumang naiwan. Wala din sila doong makitang bakas sa buong paligid na tila ba naglaho lamang ito na parang bula. Kinaumagahan, maaga pang pinahanap ni Heston ang dalawa niyang tauhan. Labis kasi siyang nag-aalala sa mga ito, gawa ng hindi niya alam kung ano ang kanyang idadahilan sa mga pamilya nitong mauulila. Sa ilang oras nila noong pag-iikot sa kanyang lupain at baryo, bigo pa rin sila noong makita ang mga taong kanilang hinahanap. Dahil sa wala na silang maisip na lugar na maaaring puntahan ng mga ito, napagpasyahan nila Heston na hanapin ang tahanan ng matandang nakausap nila noong gabi upang magbakasakaling naroon ang dalawa niyang tauhan na hinahanap.
Sa ilang oras nilang pag-iikot sa baryo, doon na nga nila natagpuan ang mumunting kubong pinaninirahan ng mga binata. Pagsilay ng mga ito sa kanila, agad naman yung pumasok sa loob ng tahanan na parabang ayaw sila nitong makita. Bagaman nakaramdam na sila Hesto ng hindi pagtanggap sa lugar na yon, nagpumilit pa rin silang pumasok upang makausap ang mga matatandang bumisita sa kanya noong nagdaang gabi. Paglapit nila sa bahay nito, agad naman silang sinalubong ng matandang lalaki na merong bitbit na isang patay na manok. Wala itong mga binti at pakpak, at tanging ang katawan lamang nito ang nais pakinabangan ng matanda. Oh, ano ang masamang hangin na nagdala sa inyo rito? Bungad na wika ng matanda. Nang marinig ni Hesto ng sinabi nito, walang pag-aalinlangan naman niya ditong ipinagtanong ang mga bagay na nais nilang malaman. Manong, kayo ba ang dumukot sa aming dalawang kaibigan kagabi? Kung kayo man, siguro mas makakabuti kung ibabalik niyo sila sa amin. Wala ho kaming ibang hinangad kundi ang maibalik sila. Mahinahong wika ni Heston. Matapos nitong makapagsalita, ngumisi lang naman ang matanda habang dahan-dahang tumitingin sa kanya. Paglapit ng matanda sa kinaroroonan ni Heston, mahinahon siya nitong binulungan ng, Ibabalik ko sila, pero ibigay mo sa akin ang iyong lupa. Sapat na kabayaran para sa ginawa ng iyong tauhan sa aking supling noong naghahanap sila ng mutya. Sinasabi ko sa iyo, kapag nagmatigas ka, mas lalo mo lang dinadagdagan ng problemang kahaharapin mo. Dahil sa sinabi nito, bigla namang nandilim ang paningin ni Heston sa kadahilan ng hindi niya lubusang maisip ang mga katagang kanyang narinig. Ilang minuto pa ang lumipas. Bigla naman niyang itinulak ang matanda at kasabay nito ang pagsagot niya ng, Nababaliw ka na ba, tanda? Bakit ko naman sa iyo ibibigay ang lupa? Masyado ka atang nalulunod sa sarili mong delusyon. Kung ako sa iyo, ibalik mo na ang mga kasama ko. Baka kung ano pa magawa ko rito. Matapos makapagsalita ni Heston, tumawa lang naman ang matanda habang marahang inuutusan ng kanyang mga anak na kunin ang kanilang bihag. Pagsilay nila sa dalawa nilang tauhang kinakaladkad ng mga ito, agad naman nila yung kinuha at mabilisang kinalagan sa mga taling nakapulupot sa kanilang katawan. Bago umalis sila Heston sa tahanan ng matandang yon, narinig pa nila itong nagsabi ng, Isang linggong palugit ko, Heston. Umalis na kayo dyan bago pa may mawala sa inyo. Sa susunod, sinisiguro ko kailan may hinding-hindi nyo na sila makikita. Bagaman seryoso ang pagkakasabi ng matanda, pinilit pa rin yung ipagsawalang bahala ni Heston sa kadahilan ng marami din siyang armas na maaaring sandalan sa oras ng kagipitan. Sa pagbalik nila noon sa kanilang tahanan, agad naman niyang inutusan ang kanyang mga tauhan na maghanda sa anumang banta sa kanilang lupa. Akala ni Heston magiging ligtas na siya, pero nagkakamali siya. Kinagabihan, habang nagpapahinga si Heston at ang kanyang pamilya, bigla na lamang silang nagising nang makarinig sila ng isang malakas na pagkalabog sa dingding ng kanilang bahay. Paulit-ulit ang pagsuwag nito hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na nga itong nabutas. Pagsilip nila Heston sa lugar, tanging butas na lamang ang kanilang nakita at wala silang nasipat doong kakaibang hayop na may gawa ng bagay na yon. Ilang araw pa ang lumipas, halos mawasak na ang tahanan nila Heston dahil sa paulit-ulit na pagsuwag ng nilalang na hindi nila nasisilayan. Ilang ulit pa nila itong nilagyan ng patibong pero lahat ng mga ito ay walang bisa. Animoy kahit napakalaki ng nilalang na gumagambala sa kanila
nakakapagtakang hindi yun nahuhulog sa kanilang bitag. May iilan na dinoong nawawala sa kanyang mga tauhan na parabang kinuha ito ng kung anong nilalang. Dahil sa mga nangyari, napagpasyahan ni Heston na humingi ng tulong sa albularyo upang maitaboy ang mga ito. Subalit sa isang araw na pakikipaglaban ng albularyo sa mga nilalang, tuluyan na din yung sumuko, gawa ng kahit anong gawin niya, hindi niya nagagawang mapangibabawan ang abilidad nito. Bago nilisan ng albularyo ang lugar, inihabili nito kay Heston na umalis na sila roon upang wala nang mangyaring masama sa kanyang pamilya. Sa pagtungtong ng panghuling araw ng linggo, bumisita ang mga magulang ng mga binata upang ihayag ang kanilang paninirahan sa lupain ni Heston. Heston, umalis na kayo. Kami na ang bagong may-ari ng lupang ito. Hanggat maayos pa ang pakikitungo namin sa inyo, gawin nyo ang aming gusto. Huling pagpapaalis na ito sa inyo, kaya asahan yung magiging madugo ang pangalawa kong pagbisita rito. Bungad na wika ng matandang lalaki. Matapos itong marinig ni Heston, wala na silang nagawa, kundi ang mag-empake at lumayas na sa lugar na yon. Bagaman ipinamana ang lupang yon ng kanyang mga magulang, wala na siyang magagawa sa kadahilan ng mas makapangyarihan ng di hamak sa kanila, ang mga nilalang na kumakamkam nito. Sa paglipat ni Heston sa ibayong baryo, ginamit niya ang lahat ng kanyang natitirang salapi para makapag-umpisang muli. Itinago niya din doon ng maigi ang titulo ng lupa sa paniniwalang balang araw magagawa yung maibalik sa kanyang mga kamay. At kahit walang matatag na ebidensya ng mga aswang ang mga magulang ng mga binata, mariin pa rin noong naniniwala si Heston na hindi ordinaryo ang mga ito. Lahat ng nangyari sa kanya noon sa dati nilang tahanan ay ipinagpa sa Diyos na lamang niya at nanalig na balang araw magkakaroon ng katapat ang pamilyang yon na minsang umagaw sa kanyang lupain ng Lanzones. Pero magpahanggang sa ngayon ay hindi pa rin nababalik ang lupain ni Heston at hinding-hindi malilimutan ng kanyang pamilya ang minsang ginawa sa kanila na pinalayas ng mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Ngayon lang ako nakarinig ng aswang na nagpapalayas. Isipin ninyo. Ganun kalakas yung mutya ng Lanzones kaya gustong-gustong kunin ng pamilya ng mga aswang na to. Pero masakit nun, bakit hindi nabalik kila Heston yung lupa? Kasi malamang, siguro dadaan lang yung 1 taon, 2 taon na mahal na araw, malamang makukuha na ng pamilya ng aswang yun eh. Kasi alam na nila na merong mutya ng Lanzones doon sa buong lupain na yun. Ang problema lang, kung sobrang ilap ng mutya ng Lanzones, talagang hindi nila makukuha yun. Kahit habang buhay silang tumira doon, hindi nila makukuha yun. Kahit anong ritual, kahit anong paghingi ng tulong sa kalikasan, malabo yun kung talagang hindi para sa kanila. Pero yun nga, bakit hindi nabalik yung lupa? Ano ba, andun pa rin ba hanggang ngayon? Yung pamilya ng mga aswang o meron ng ibang nakabili o kinuha na ng gobyerno? Di ko alam eh. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.